What up mga subscribers? So ngayon guys, ang papanoorin po natin itong kay Pablo guys. So yung sa EDSA, talaga yun. Hindi, ito yung sa ano, yung sa All Out Sundays po, no? Yung performance yun ng EDSA. Actually guys, hindi ko po talaga napapakinggan itong sa performance ni Pablo, no, na sa EDSA, no? So ngayon ko pa lang siya napakinggan talaga as in guys, no? Ngayon pa lang, hindi ko alam ba't hindi ko siya napapakinggan, no? Even though na pala, madalas akong dumaan sa EDSA. Actually, every once or twice a week dumadaan talaga ako ng EDSA, no? Dahil meron po kaming office dun sa Ecson Avenue. Let's go! Shoutout Stronghold Insurance Company, no? So ito, ayoko na patagalan pa guys, pakinggan natin to. Promise, ngayon ko pala ito papakinggan. So without further ado, let's all watch this. Pablo of SB19. Let's go, Pab! Mga kaayos, ito ang aking kwentong EDSA. Ito na naman sa EDSA kaban, parang riding on, I keep riding up. Di pa rin nasan itong aking kailaliman. Hey, literal na ano, nasa motor siya. So sa mga hindi nakakaalam dyan, sa mga hindi nakakaalam na post ko lang, no? Sa mga hindi nakakaalam po dyan, pero I'm very sure lahat po ng 18 alam na yan, no? Si Pablo po ay mahilig magmotor guys, no? Same as me guys, no? Alam ko po talaga na, ewan ko sa mga nakakapanood, no? Mahilig ako mag-motovlog guys, no? And ito yung mga hilig ko, no? So si Pablo mahilig po talaga magmotor guys, no? And ito, pinapakita niya lang kung paano siya mag-enjoy and kung paano niya ramdamin yung pagiging rider sa gitna ng EDSA. Nakikita niyo sa unang clip pa lang, no? Hey, parang human, ano siya, visual siya nasa motor. Gulong, and then tambucho sa likod. Napaka-theatrical ng ginagawa nila dito. Hey! Let's go! And trivia lang guys, trivia lang po, no? Sa mga hindi nakakaalam po, no? Itong EDSA po na ginawa po ito ni Pablo on the spot, no? Ewan ko lang ba, sabi niya sa isang video niya, no, na ginawa niya raw po ito on the spot, like pagka uwi niya, sinulat niya agad, like habang traffic siguro, no? And sinabi niya na gawa ko nga ng kanta to, and then habang traffic is parang kinakanta niya to. Ang kulit lang, no? Tapos parang sinabi niya, baka mawala pa sa isip ko, gawa ko nga ng kanta. Let's go! Sakto-sakto lyrics guys, no? Kasi di ba sa EDSA, siksikan talaga, no? Tapos kahit saan tumingin, may billboard ka talaga makikita, no? So sobrang laking advantage nito sa mga companies guys, no? Kasi alam mo yun, pag nasa EDSA ka is may billboards dito, magkabila talaga. Alam mo talaga, daanan po talaga ng maraming tao yung EDSA, no? And literal naman na marami talagang tao kasi siksikan po talaga guys, no? And then ayun, no, tinake advantage nila na since maraming tao, yung way of advertisement kasi guys, way back before, hanggang ngayon naman, no, billboard po talaga. No? Kasi meron mga social media platforms and may kita mo na po dyan na may advertisement sa mga videos mo or sa mga televisions or sa Facebook, diba? May mga ads. No? Dati kasi talagang ang pinaka-way lang is it's either yung sa mga television guys or actual po na may mag-endorse sa mga bahay-bahay nyo. No? Or meron din po yan, yung billboard po talaga guys. Ayan po yung mga way na. Di ba ganyan siya usually pag angkas mo yung girlfriend mo or what, no? Pag tumalbog sa ano sa or kung ano man kunyari sudden stop or sa lubak, no, masakit sa puwet kasi talaga guys, lalo pag hindi maganda yung suspension or yung shock ng motor mo, no? Sakit sa puwet talagang mapaano yung girlfriend ng mga kulit. Ano ba yan kasi umiwasan mo yung mga ganyan. Hey, isap sa mga hirap yan. Di ba isa yun sa pinakamahirap? Pasensya na guys kung pa-post-post po ako, ha? Isa po, di ba isa yun sa pinakamahirap guys pag halimbawa nasa EDSA kayo or kahit saan man, kahit di sa EDSA, no? Pag inatay ka ng sikmura, like yung chan mo, nagloko, mahirap po yun. No? No choice ka kundi maglabas ng sama ng loob sa mga gasoline station or kung saan mo makita mo. No? Yun sa pinakamahirap yun. No? Actually, yung number 2, tama ba? Number 2 ba yung wiwi? Bruh. Number 2 yung wiwi, medyo madali yung tiisin. No? Pero, I mean, madaling gawan ng paraan. No? Pero pag yung number 3, guys, alam nyo na yung mahirap po siya pigilan talaga, guys. At sino, kasi hindi mo siya magawa ng paraan. No? It's either na pag dumumi ka sa... Nag-number 3 ka sa ibang mga ano, tapos hindi ka sanay, parang uurong siya. Eh, ganda ng visuals, ha? Motor! Woo! Di naman siksikan. Yung chorus, no? Di naman siksikan, pero ba't mo pa pinagpilitan, no? Kasi usually ganyan, eh. Hindi naman siksikan, pero yung ibang mga motorista is talagang sinisiksik nila yung sarili nila, no? Or nakainis, ito po, isa pa sa mga nakainis, guys. Like, kunyari, merong intersection, or sabihin natin may tunnel, no? Or flyover, no? So, dumediretso ka, sumusunod ka sa pila, no? Tapos, biglang may sisingit last minute sa, kasi andun yung tunnel, parang, kunyari, ito yung papuntang flyover, ito yung pababa sa may, kunyari sa stoplight or service road sa baba, no? Ito yung sa ano, kasi pag flyover, dire-diretso yan, eh. Pag yung sa dito ka sa right side or minsan, no? Ito po yung may pwede kang kumanan sa isang lugar, tapos may stoplight dyan, no? Yung iba, ang ginagawa nila, since hindi traffic dito sa side na to, dito sila. Tapos pag last minute, flyover na, sisingit sila. Ano yung mga nakain sa EDSA, guys, ng mga senaryo, no? So, nidiscuss ni Pablo yan, no? And isa rin din po dito, guys, is yung mga motorista talaga, guys, na hindi may iwasan yung mga singit-singit talaga. Isa yun sa mga nagkukos ng traffic po talaga yung mga singit-singit, like ganyan, no? And, pero hindi kasi may iwasan, iba kasi nagmamadali. Pero isa yun rin yun sa nagkukos ng traffic. Kaya ako kahit nagmamotor ako, ako aminado ako, minsan sumisingit ako nung sumisingit. Pero pag alam ko, nakakaabala na ako, diretso na lang ako, hayaan mo nang tumagal or matagalan ako. Basta wala masyadong traffic, basta hindi ako makabala, no? Maraming mga bilyan, halang sa iyong daan. Patuloy lang ang handa sa iyong pupuntahan. Kahit pumisan na may di mo nakala, kung ika'y nasaan, basta walang masagasa. Diretso lang, palagi mong natataang pinag-aabang sa'yo, diba? Sumama pa lahat ng iyong ginagawa, walang iba kundi para sa kanila. At huwag na nating sabayan pa, ang ina ng ating panahon. Huwag na ako sabay-sabay. So parang si Pablo palang gumawa ng kanta sa EDSA. Ewan ko lang, ha. Pero meron si Glock 9, pero traffic na naman yung title, no? Traffic na naman. Pero hindi niya in particular sinabi EDSA, no? Si Pablo talagang senaryo lahat diniscuss niya, no? And then dito may sinabi si Pablo dun sa last verse, no? Sinabi niya na huwag na tayo sumingit-singit, magpasaway, kasi if ever man sana, wag naman sana, no? Pag may aksidenteng nangyari, no? May mag-aabang sa atin pag uwi natin, no? Kaya wag nating huwag tayo masyadong pabaya, kasi maging maingat tayo kasi meron nag-aabang sa ating pag-uwi, no? Kaya ayun lang, yung sinabi lang ni Pablo. Which is yung family natin or loved ones. Yeah, lakas pa! Sige, lakas pa! Hey. Woo. Hey. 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 So, ano, literal lang pinakita ni Pablo doon is yung mga motorista. Since siya ay motorcycle enthusiast, si Pablo po talaga, no? And yung mga kasama niya sumasayo is mga rider po talaga, guys, no? Hey! Sorry! Sorry! Let's go! Let's go! Let's go! Pwede ba kami sumama sa EDSA? Mga kaayos! Give it up para sa bagong paandar na solo single ni Pablo of SB19! Yes, sir! Welcome back to EDSA, Pablo, and congratulations sa napaka-fresh na release, brother! Congrats! Sa'yo nun! Congrats! Of course, we'd love to hear your inspiration behind EDSA dahil napagkaalaman namin na ikaw din pala mismo ang nagsulat nito and produced by your brother, Jose. Wow! Ang inspiration! ang inspiration ko talaga sa EDSA, yung EDSA mismo. Pero siyempre, di ba, parang lahat naman ng tao dumadaan dyan sa EDSA. And siguro, yung Loy, gusto messenger notification. Sabihin doon sa akin din, parang mas masaya mag-drive ng positibo yung look mo sa buhay. Kasi pag negatibo yung insights mo, parang konting aberya, magagalit ka sa mga tao. Diyan nagkakasimula yung mga road rage na tinatawag. So, maging positibo lang every time na nag-drive. Be responsible drivers. Tama. I totally again. Narinig niyo ba? Tama yan. Yung vibe nung buong studio. Ang solid! Ang solid talaga. Okay. Ito na, alam ko ang tawag siya ng 18 ay pinuno. So, ikaw ang tatanungin ko, bro. Anong next plans mo for 1Z Entertainment? Oy! Oo, sobrang dami pong plano ng 1Z Entertainment. Pero siguro isa sa talagang gusto kong sabihin is naghahanap po kami ng new talents to release. Siyempre. Hello. Ang nga po pala si Kaylee. Hello po. Audition na. Eh, sinabi na nila, bubuo sila ng bardo. Ay, ng girl group. Ay, isa sa mga motor. Nahuli nga ako. Please invite mo din ang lahat ng mga kapuso to stream your solo single. Mga kapuso, unang-unang sa lahat, maraming salamat po sa suporta. Iniinanyayahan ko po kayo makinig sa aking bagong single na EDSA. Available na po yan sa lahat ng platforms. Like safe po, mabuhay mga commuters. Maraming let's go. Salamat, Pablo, for launching your single here on All Out Sundays. Grabe no, P-pop power is on fire ngayong 2024. So, see you soon, Pablo. Yes, sir. And syempre, napakarami pang pasabog na paparating dito sa #AOS Piliin Mo Pilipinas. Masaya dito sa All Out Sundays! So, ayun na siya, guys. No? Napaka-solid ng kanta ni Pablo. So, ang gusto ko kay Pablo, guys, pagiging songwriter niya is talagang kinukwento niya po talaga lahat, guys. So, hindi siya yung songwriter na gagawa lang ng kanta tungkol sa love song or sa pag-ibig, gagawa ng kanta regarding sa, alam mo yun, sa mga bagay na pagmamayabang, sa eto ang pera ko, marami akong pera. Pag, hindi eh. Si Pablo talaga, since siya po talaga is yung gumagawa ng kanta po sa SB19, no? Talagang pag gumagawa siya, may kabuluhan. Isa na rin po yung regarding sa, alam mo yun, sa inspirasyon. Isa na rin po yung kanta regarding sa, ito yung nagustuhan ko eh. Yung talagang yung minomotivate nila about isa. And isa pang kanta na gusto ko sa kanila is yung nagpapasalamat sila sa mga sumusuporta sa kanila, no? And despite na kung ano man nangyari sa kanila, talagang positive lang po talaga sila, guys, no? And lahat po ng kanta, ewan ko lang, guys, ha? Ewan ko lang kung ako lang po, ha? Pero lahat, napansin ko, halos lahat po ng kanta ng SB19 and syempre ni Pablo, no? Is regarding po sa kanila ng tunay na karanasan. So, ayun, sobrang solid ni Pablo doon. Sobrang ganda na po ng ginagawa niya. No? And I hope, guys, na meron po siyang mga kanta na i-release na talaga makarelate tayo, guys. So, ang daming kanta na nakarelate tayo, guys. No? So, ayun, sana po lahat tayo ay makapulot ng aral sa lahat po ng ginagawa nila. No? Hindi lang po yung kanta na basta sinulat lang nila. Yung main po yung mga kanta na talagang ginawa nila, pinagbuhusan nila ng pawis, binuo nila, para maiparating yung mensahe po sa atin, no? Sa ating mga fans, no? So, ayun lang naman, guys, no? And maraming salamat sa video to, no? And I hope, guys, na makapanood po tayo ng maraming videos ni Pablo, no? Let's go! And ayun lang, maraming salamat. So, this is Point of It signing out. Peace! Let's G!